Magandang tanghali kakabs at kain na po tayo. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. Na po Diyos ko po, Rode. Sumamit. King George. Masarap ang saluyot kakabsat kapag yung naluto ng maigi. Yung iba, hinuhuli nila yung saluyot. Unang subo para sa inyo sa to. Opo, dot. Masim. Ulo. Na po. Kaya ito yun. Nakapabango at tumigop sa sabaw.